Tatakpan natin ito niyan, tatakpan natin siya para ma-preserve yung amoy ng lumot. Yan mga katoy ang mabisang pamain sa pinamimiwasan natin sa Sukmon Fishing Spot, Muntinlupa. Lumot sa may Kalayaan galing yan mga katoy. Tapos ito lang ginagawa ko yan mga katoy, oh. Yan, kasi kinuha natin yan sa may agusan na tubig galing doon sa astang bundok doon sa may Kalayari para mawala yung putik niya. Tapos yan na yung finished product, no. Papain natin yan bukas. I-preserve lang natin yan mga toy. Lagyan natin sa food keeper. Ayan, oh. Madami-dami na yan mga toy. Good for ano na yan, mga 2 tao kung sana makarami. At pwede rin mga toy bolats. So yun mga toy, abangan nyo po ito sa ating YouTube channel at sa FB Reels. Thank you mga toy. Thank you. Tatakpan natin ito niyan, tatakpan natin siya para ma-preserve yung amoy ng lumot.